Banglaw. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Umikay ni kakabsat. Inabraw nga rabong. Dati sabong karabasa. Ken tinapa, ken saluyot. Diyos ko puro de. Sili. Kabsat niya. First bite para sa inyo. Sabong. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog po ako. Maraming salamat.